Hello mga ka-chick-chick! So this is Christine Perpetua Turica Di Fea, also known as Chick-Chick. So today is another happy day. Why? Because today is unboxing day. Pero bago po natin i-unbox yung mga nabili ko, please lang po, just a reminder, do not forget to subscribe to my YouTube channel. Pakiclick lang po yung subscribe button or icon dyan po sa aking YouTube channel. And para naman po makasama kayo dun sa aking mga subscribers, and do not forget to click din po yung notification bell para naman po updated kayo sa mga videos, at yun pong pag-share at pag-like at comments po din sa mga videos ko. So ngayon is a very, very happy day for me, and I want to extend this happiness to you. So based po dun sa mga nakikita nyo mga vlogs ko, I like anything local, no? So I really support local. So while browsing po sa sa Instagram, no, so I chanced upon this mga local brands, no. So ngayon po dumating na po siya pa-deliver na po siya via LBC. So very fast po yung transaction kasi parang it took lang I think 2 days, no, para po ma-receive ko po itong mga packages po na to. So ngayon po, dalawa yung bubuksan ko kasi dalawa yung dumating. Meron pa pong isa pero hindi ko na po siya mahihintay pa. Okay? So again, ito naman po is magagamit ko on a daily basis, no? So everything that I buy naman, I make sure na magagamit ko po ito. So ano po ba tong nabili ko? Okay, na i-feature ko na up to you if you would like to buy them. So ito po kasi ang tawag dito is, they call it actually tangkulo or tangkulo, yan. So this is actually a scarf, no? I don't know lang pa, I'm not so sure if this originated in parang triangular siya. Actually, I'm a first aider din. So parang kung makikita mo, para siyang ano, no, yung parang triangular bandage. But they say na this is, I'm not so sure lang if it's originally from Mindanao, no? So kung taga Mindanao ba, Tiboli tribe ba? Or parang sa Bukidnon daw kasi parang may gumagawa rin ito. So ito, para lang siyang kumbaga parang accent when you have a dress, no? So parang it's like this, you will be like yan. Ipuput mo lang siya like that. So parang ang ganda lang niya pag suot mo siya sa damit, 'di ba? Ayan. Parang siyang apron. Pero sabi nila, yung daw mga chieftains, they parang put it sa head, as a headdress eh. So ito, yan. Ito siya, pag suot mo siya. Maganda ba? Parang so it accentuates your damit, 'di ba? So maganda ba, Beb? Okay ba siya? I'm not seeing it, but I think naman parang magandang reaction ni hubby. So ayan, okay. So syempre kasi when I buy, make sure ko naman na dalawa na agad ang bibilin ko. So this is the navy blue color. And then I also bought so ito para siyang meron siyang mga pom-poms here, makikita nyo, 'di ba? So it's nice, meron mga beads diyan, naka-bead siya. So para mga sequence ang tawag dito eh. Yun yung tawag, yun yung alam kong tawag yan. So para siyang may mga nakatahi siya dyan, tapos marami siyang mga pom-poms, no? So ang ganda lang ito, ayan. Now, let's open the other one. Okay? So exciting, nakakatuwa pag dumadating yung mga ano mo, no? Yung mga deliveries mo, tapos itatry mo siya. So, I love color red aside from pink. It's my favorite. These are my favorite colors. Or ito kasi yung parang mga colors na bumabagay sa akin. So ito naman yung the red one. So ito, diba? Ang ganda rin niya. So what you just have to do is ganyan. Tapos igaganto mo siya. Diba? Maganda. Yan. Tapos yun na. Tapos tinan mo. Kumbaga parang it's an accessory itself na, diba? So parang ang ganda lang. Eh marami din ako mga parang local, mga bags na parang tingin ko babagay dito. So yan. Yan yung itsura niya. Pagsuot mo na siya. So ayan. This is actually from, shout out to Alvix Batik House or Alvix Batik. If you want to order from them, makikita mo siya sa, alam ko meron siyang Facebook, pero nakita ko siya sa Instagram account. Nabili ko to through his Instagram account. So ang bilis lang. Parang you'll just have to place your order and then parang in a matter of 2 days, magde-deliver na siya sa inyo. So ayan, ang ganda-ganda, diba? Okay. Actually, parang ayoko na siyang tanggalin. Okay. Now, from here, syempre ang lola mo, hindi matigil. So, meron ako another delivery, okay? So, nagugulat yung asawa ko. Siya naman kasi nagbabayad dito. Okay, so ito is another delivery. So, ngayon ko lang din ito makikita.
So, this one naman is from, shout out to Karen's Tindahan. So, ito naman, mga bag yung nabili ko sa kanya na local branded, locally made. So, let's see yung itsura niya. Okay, kasi ang ganda rin ito. Okay. So, ito naman is a bag. Yan, na bagay sa summer. So, ito, gawa siya sa banig. Okay, di ba? Parang banig to. Hindi ko lang sure kung anong klaseng halaman ito. Pero kasi, ang ganda niya, parang pwede siyang pang summer. So, ang ganda kasi naka-plastic pa, di ba? So, tanggalin natin yung plastic para makita natin yung beauty lalo nung bag na ito. So, I'll remove it na from the plastic, no? Kaka-excite, ang saya. Alam mo yung parang what happiness it brings you, di ba? Yung parang nagpakahirap ka sa work, tapos parang a part of what you have, parang yung income mo naman, ilalagay mo dito sa mga bagay na gusto mo, di ba? Na magagamit mo rin naman, like when I go to the office. So, ito parang ang ganda. Bagay na siya, di ba? Parang, ito, naka-red ka, tapos dala mo yung bag mo. So, bagay na bagay. Ano ba maganda? Yung blue or yung red? I don't know, pareho lang. So, ito, yan. So, parang banig type ito. Tapos, ito, makikita nyo siya dito sa loob. Parang meron siyang black lining, no? So, may cloth doon sa loob. Tapos, ang maganda rin dito, so you can also, meron siyang zipper. So, in a way, parang secure pa rin yung mga gamit mo. Whatever you put in here is secured kasi meron siyang zipper. So, ito, ang ganda lang kasi nung design niya. This is what made me buy this. Again, di ba, I like floral. Anything floral, I appreciate. So, ang ganda lang ng design. So, parang nude. It comes actually in different colors pag nagpunta kayo doon sa Karen's Tindahan. Like, merong red, merong pink, may iba-iba siyang colors, saka may iba't ibang design. Pero what made me buy this is yun nga, parang napaka-neutral ng color. I mean, yung color is, hindi siya yung nagsusumigaw. Parang alam mo yun, parang, ang simple-simple lang, pero ang ganda, di ba? Parang, nag-stand out yung, floral at saka yung mga leaves niya dyan. So, parang, di ba, parang it represents me as a plantita rin. So, ito. So, parang, di ba, kumbaga parang yung suot ko ngayon, I'm ready to go na to wherever I want to go. Parang pwedeng pang beach or wherever. So, bagay na bagay lang siya. So, I'm so happy with what I was able to purchase. And, so, ito, I'm just sharing this with you all, how happy I am, and let's support local brands. No? So, supportahan po natin yung mga kabayan natin na may small businesses. Actually, I don't know if there are small businesses pa, kasi feeling ko, ang laki-laki na nakikita nila. Kasi, diba, kumbaga, ang bilis lang kasi nilang, kumbaga, kumbaga parang, ang bilis na rin mag-order, kasi parang through social medias, and there's parang ang bilis na rin ng online banking, no? Parang yung pag-transfer ng mga payment and all, at saka yung deliveries. So, good luck to all of us, to our Filipino business owners. And then, so yun, again, let's support local. Do not forget to subscribe to my channel. Good luck and God bless everyone. I'm so happy today.